Kumuha na po naman kami ng ano. Hello, madam. We get your violet. So many violet here. Oh, good morning. Good morning. Si madam, oh. Gising si madam. Nagising natin si madam. Sorry, madam. Na-miss ni Cindy yung violet kasi sabi niya marami din daw ngayon. Kuha ka na, Cindy. Nag-video na ako. Ano ni pang pagwapa, guys? Pagwapa, no? Pagwapa gid ni Maisi. Si madam, oh, very beautiful nang kay si madam. Parensa po, wala gapo mo na. She's using the violet. Yung mata namin mukhang violet na rin. Doggies, oh. Pati doggies sasama ang mga